Pull over tayo, mag video na naman. Ay, thank you Lord. Tapos na naman ang Wednesday. Thursday na naman bukas. Thank you, amen Lord. Salamat po. Palampasin ko lang itong isa, dalawa, tatlo, apat na sasakyan kasi papasok tayo sa highway 110. 110 ang speed limit dito mga lods. Yan. Pwede na. +5. Ganda ng ano. Ganda ng panahon. Sakto lang yung +5 kasi pag mga 10 medyo mainit na yun. Ayan mga lods. Tinatantya ko kung ano, kung uuwi ba ako sa amin nitong Friday. Tinatantya ko kung uuwi. Ang ganda ng ano, ganda ng highway. Kagandahan pala sa ano, sa kagandahan mga lodi, mga lod, sa maaga ang pasok, maaga rin ang out. Itong kagandahan dito. Mahaba ng kuko ko. Mahaba ng delikata na. Ulam ngayon kapag sabaw. Ang bilis na araw, March 18 na kaagad mga lods. Ilang araw na lang spring na, tapos ayan summer na. Nakakamiss na naman yung ano, yung summer ano, activity namin doon sa amin, yung ano, fishing, nagpi-fishing.
pagod lang mga lods. Seryoso. Umakyat kami sa pinakatuktok nung nung elevator. BMDC volumetric.
mga lods. Kape muna ako. May pre-coffee pala ako sa ano, sa points ko sa Tim Hortons. Dala ako Tim Hortons, mga lods. Para mawala yung antok. Nakakaantok. Antok ako. Tara, kwentuhan tayo mga lods. Topic. Ano kayang mapag-anuhan natin? About Canada, buhay Canada. For mawala rin yung antok ko mga lods. Ayan. Antok ako. Mga 7 minutes na lang. Pamahal na ng pamahal yung gasolina mga lodi, mga lods. Ayan na ito mapagkikwentuhan natin. Bago isip ko, hindi na ako pupunta ng Tim Hortons. May kape naman sa bahay. Sa bahay na lang magkakape. Naantok kasi yun. Ay, okay naman yung tulog ko nung kagabi. Maaga naman ako nakatulog. Kompleto ko naman yung 8 oras. Pero ngayon naantok ako.
dito sa town na ito mga lods, meron ako nakilala na nung nag-move ako dito sa may Cargill ano, yung grain elevator din yan. Meron daw dalawa daw silang Pinoy dyan. Tapos naman dun sa Pioneer Richardson, dalawa din daw Pilipino. Tapos yung mga kabayan natin dito sa lugar na to ay ano, marami mga babae, mga Pilipino. Halos majority daw ng employee sa may hospital ay Pilipino. Ang galing ano. So majority, isipin nyo, majority puro Pilipino. May nurse daw dyan na Pilipina, dalawa. Tapos merong mga CCS, yung mga nag-aalaga ng mga residents or pasyente, housekeeping. Tapos sa dietary, tulad yan nung dati kong trabaho na nung nasa health region ako, ay naging dietary din ako sa ano, ayan, sa kitchen, yung nagluluto sa mga residents. Tapos sa mga meals in wheels, at saka sa mga pasyente na rin, mga empleyado. Ayan, mga ano yun dito mga lods, mga 1 hour, nabanggit ko to kahapon sa video ko. Mula rito mga 1 hour 22 minutes doon yun sa Rosetown. Doon ako nag-work ng ano, dalawa yung pinasukan ko. May duty ko sa Elrose sa hospital doon, at saka meron din akong duty sa duty rin ako dati sa Rosetown sa pag wala akong schedule sa Elrose sa health region. So nakapag-work ako sa ano, sa hospital dito doon sa Rosetown nga lang, pero sa Saskatchewan pa rin. Ayan, nakakatuwa lang mga kabayan, daming mga nagwo-work. Majority daw dito sa ano, sa hospital dito, ang galing ano, mga Pilipino. So magagaling talaga ang mga Pilipino mga kabayan, masisipag pagdating sa trabaho, masisipag. Tapos meron naman dito, ayan, isa yan sa mga napaka-common na major na magiging mga trabaho ng mga Pinoy, mga kabayan sa mga fast food. Hindi talaga nawawala yan. Dito sa A&W may manager dyan na Pilipino, namit ko na rin. May mga kurong Pilipino. Dati nga daw dito sa, nabanggit ko na rin sa nakaraang video ko, dati dito sa mga A&W at saka Tim Horton. So nabanggit ko na yan mga lods. So estimated ko ang Pilipino dito mga nasa 15 pamilya or 19, masasabi ko ganun. May mga bahay na rin dito, may mga Pilipino. Kasi sa tingin ko mura lang yung bahay dito kumpara dun sa amin sa Esteban. Ayan, nandito na. Napagod ako mga lods. Nag-unload ako, nag-payloader, nag-spread ng mga gravel sa ice dahil nga slippery. May nadulas na katrabaho namin, kaya yun, for safety. Payloader, tambak ng mga gravel or buhangin. Yan
spread sa ano mga load, sa mga IC sa loadout. Tapos nag-unload ng rail cars, nag-unload din ako ng truckers. Sa receiving ako kanina. Tapos pumunta sa taas, nag-help dun sa ano namin, sa taga Manitoba na pinaka leadhan ng ano, Manitoba. Sa site namin sa Manitoba daw yun. Siya ang pinaka ano doon. Tapos pinadala siya dito para tumulong dito sa shutdown dito sa amin. So may mga nakita ako binubuksan yung mga way hopper, yung mga gate para mag preventive maintenance mga loads. Tapos yung BMDC, yan yung ano, mga terms yun sa mga conveyor na mga after ng way hopper. Yung BMDC, metric volume, volumetric, may meaning yun eh. Ayan. At least dito mayroon akong natututunan na ano about sa pag-preventive maintenance, yung pagbabaklas ng mga ano, ng mga conveyor, sa mga way hopper, sa mga sa dati kong work, hindi ko linya rin yung preventive maintenance. So ito yung isa sa habol ko dito sa bago kong trabaho. Kagandahan, bagong experience, bagong skills na naman to na may ilalagay sa CV, sa resume about preventive maintenance sa elevator. Ayan, pag-o-open ng mga way hopper at saka ganda ng mga kahoy dito. Grabe usawan yung mga ayan mga lods, sa panibagong experience to na matuto ko sa pagpe-preventive maintenance sa mga elevator, sa conveyor, mga tulad ng mga nabanggit ko. So isang magandang opportunity to para sa akin. That's the good one. Hindi ako logi dito. Para akong nasa apprentice ng ano, akong apprentice. So yun yung bagong skill na matututunan. So ayan mga lods, dito lang muna tayo mga lods. Salamat sa ano, sana nag-video ko dahil ano, para maging active ulit tayo sa YT ko, at para daily meron akong upload entry kay YT. Napabayaan ko kasi yung ano na to, yung channel ko, so ito babawi tayo. So ayan mga lods, isang magandang hapon sa inyong lahat at isang magandang umaga sa mga kababayan natin dyan sa Pilipinas. Good morning, good morning. Happy Thursday morning mga kababayan. So Friday at Wednesday ngayon ng hapon ng 4:16 at
Ito, kakauwi ko lang galing work. So ito. At mag ano muna tayo, madungis. So yan lang muna mga lods. Maraming salamat sa panonood.